Hi guys! Sa ngayon, nag-upload ako ng pictures nung trip namin sa Baler. Iniisa-isa ko pa siya. So, inayos ko pa. After that, ma-upload ko na siya. Sana magustuhan ninyo yung mapapanood ninyo. Basta lahat ng places na pinuntahan namin doon, i-upload ko. O yun. So, sana magustuhan ninyo siya. Tapusin nyo sana yung video pag pinanood ninyo. And then after that, kung nagustuhan ninyo yung video, paki-press nyo na lang yung like and yung subscribe button. Tsaka yung bell na rin kung sakaling okay sa inyo at makakatanggap kayo ng another videos from me. Okay guys, I'll see you later. Okay, so eto ko ngayon. As usual, ako ang cook. Ang niluluto ko is pork chop lang naman. Prito lang. Yan. Yung kalan pwedeng gumamit. Tsaka mga kawali, kasirola pwedeng gumamit. Yan. So, okay naman yung place. Mainit ang panahon. Pero yung place medyo presko naman kasi malaki yung area nila, malaki yung place nila. Yan. So, as usual, ako pa rin yung cook. So, nagluluto na ako from ngayong lunch hanggang mamayang gabi na. Yan. Para sino man ang magutom mamaya, kain na lang ng kain. Yeah. Okay, I'll see you guys. A few moments later. Yeah, so this is the Park of Baler. Yan. Okay sana dito sa Baler. Maganda rito sa Baler. Ang problema lang dito is yung daan papunta rito sa Baler. Masyadong matarik. Saka maraming zigzagan. This is the, sabi nila, wishing well daw. Yan, wishing well na may hose. Ayan. Yun yung modern wishing well, may hose. Look! 1, 2, 3. Oh no. Okay. Okay, mali ka na. Hindi mo yung dito. Tadi tayo doon. Oo. Gusto ko ito Yeah, so that is the balete, puno ng balete. Bibi! Habibi! Yan, ang ganda-ganda niya. Buhay na buhay siya. Ay, ang ganda. A few moments later. So there she goes. Sumasama siya sa akin sa loob ng balete tree. Yan. So andito kami ngayon sa loob ng balete tree. Grabe. Ang ganda ng puno niya. Parang may horse, oh. Ay, parang may nakadungaw, oh. Ayan, oh. Diba? Na? Yun muna yung pinalabas ko yung nagluluto ako, breakfast namin. Kasi yung transient, pwede kami magluto. So, after noon, nagpunta kami sa park. O, sandali lang. Tapos, nagpunta kami sa may balete tree. Puno ng balete. Yan. So, ganda ng puno roon. Tapos, merong homemade o man-made na balon na may hose. Again, tomorrow, mag-upload ulit ako ng ibang videos namin doon sa Baler. Pinanggalingan namin. Actually, this was really taken year 2018 pa. Since ngayon lang naman ako nagawa ng channel sa YouTube, so ngayon ko lang siya ina-upload. Naka-upload siya actually sa Facebook page ko, pero nililipat ko siya dito sa YouTube ko. If ever, may gusto magpunta ng Baler na hindi pa nakakarating doon, so at least may idea sila kung ano ba places na makikita nila roon. So guys, so yun lang. I hope you enjoyed the video. Salamat!